Good morning guys! We're off to Cartimar. Patanggalan na natin ng itlog ang paknit. Paknit! Laki na niyo. Grabe. Oh. Diba? Yung super tiny niya before na, no? Isang uod na lang ata, hindi pumipirma. Sobrang kulit na ngayon. Paknit! Seryoso siya. Seryoso ako. Saan tayo pupunta, mami? Saan tayo pupunta, daddy? Putol titi! Putol titi! Tanggal itlog lang. Tanggal itlog. Tanggal itlog ni Paknit. Putol titi! Hi, colors. Ayun, last 9 na. Super gloomy ngayon. Umulan na actually. Ayun. Sabi ni daddy, naiinip na siya. Kasi kahapon di kami umalis, di ba? Kasi coding din si Tonton. So, Coding din ako. coding din siya pag walang sakyan. Ayun, inip na siya kanina umaga. Tara, para may tayo, may maging productive daw. Simulan na natin. Ayun, si Paknit na muna. Kasi pa to, i-detain pa to eh. Last na kain niya naman is kagabi pa. So, sana maano na siya ngayon para bukas makuha din siya. Or mailabas siya agad. Siguro mga ilang oras lang. Ayun, and then ano pa? Ayun, naantayin ko yung yung sofa guys. Yan lang naman. Tapos babalik daw si daddy sa Pasig kasi hindi pa natapos yung yung ginagawa nila sa Insular. Yung babalik siya doon. Tapos yung DFA pala na sinasabi niya, may balak sila na na sino bang nag-sponsor nun? Si Tiyuhin mo? si Corazon. Takora? Pupunta daw sila ng Jerusalem pa? Yes, Jerusalem. Kaya pinapakuha siya ng ng Pasaporte. passport. Sabi ko, kuha kasi siya, idamay na si Chris kasi para 'di ba, isang puntahan lang kasi ako may passport na ako eh. So si Chris na lang para pag din, naisipang mag abroad. Okay na. Kayo na lang, hindi ako sama. Nanginginig siya guys. So, or dahil nakita siya ng ibang aso, kaya ganyan. So, no, parang panginginig niya. Oh. Parang giniginaw na ano ba? Nervous ka na? Ha? Alam niyo na, chap-chapin na siya. Chap-chap. Etlang. Chap-chap. Wag. Huwag ka mga habol Mga habol yan, loko ka. Alam mo naman yan eh. Bait pa naman ito. Ito yung yung magalisi na Yung maliit? Oo. Laki na Nakagat na. Yung na-rescue. Sige. Paknit! Ang pangalan niya dito guys, si Flaky. Kasi dahil galis-galis nun, di ba? Tapos, puro flake siya. Naging Poknat. Ngayon, Paknit na. Paknit! Uy, Takot eh. pag-grumon ko, muna. Ando na guys si Poknat. Oh, lagot ka. Lagot ikaw. 1 hour? Sige po. Takot na siya. 1 hour daw guys. Nanginginig pa yan eh. Ayun. Oh. Balikan daw namin guys after 1 hour si Poknat para makarecover pa. So, parang minor lang naman ata yung pagkakapon eh. Tanggalin lang yung nila, itlog nila. Itlog niya. Nanginginig si Poknat, kawawa ka naman. So, ayun, sakto makakabili pa kami ng mga halaman ni daddy dito sa Cartimar. At makapag-grocery ng onte. Kasi yung last na grocery namin nun sa Harrison, sumakit na naman yung ulo ko. Di ko na natapos. Konti lang yung nabili. Why. Bahamas Paradise. Ito mga cactus dito. Herbs kaya. Magano ng herbs. Yung ganito hindi nabuhay eh. Dito na guys. Ang aga nila. Nag-text sila nando kabisa sa Cartimar. Papunta na daw sila. Buti na-admit na siya. Si Poknat. Pumalik na lang kami. Ha? Itatapon. Gusto mo ulamin natin. Tatapon na yun. Itlog ni Paknit. Ayan. Kasing haba lang pala sila eh.
Okay. Po? Nandun pa, mamaya babalikan po. Plakta si daddy. Nakakangap po. Plakda. Kalbo. Ayun guys, nandun na nga yung ano, dumating na yung sofa. Natay ko lang yung ano, yung text ng vet para pick upin na namin si ano, si Poknat. Naato ko, grabe. Ang oras na din kasi kami natulog kagabi, mga alas 12 na ata. Ayun, kukwentuhan kami ni daddy. And then, busy kasi kami ulit. Nagutom siya. Paano ng cup noodles. So, ayun. Alas 12 or alauna na kami nakatulog. Tapos, nagising pa ng maaga at ihatid si Chris. So, yun. Pagising namin, wala na. Diretso ng, ano na naman, huntahan na naman. Hanggang sa nung mag 9 a.m. Dala namin si Poknat sa, ano, sa vet. Tapos, diretso naman. Deliver yung sofa. So, ayan. Ayan, ito na siya. Nalagay ko na. Tapos, yung sofa is yung old. Hiningi nung nasa baba yung ano, yung para caretaker nitong ano, nitong buong apartment. So, sila na mamahala. Hiningi na lang doon. Kasi pwede pa naman talaga yung kaso. Alam mo yun na sa guys, sa pag-iinarte eh. Ayun, sabi ko sa na lang nila ng ano, ng pa-recover na lang nila ng bedsheet or kahit yung kumot lang na simple lang para magamit lang. Kaysa naman itapon kasi sayang. Pati yung ano, yung ganito, ayun, binigay ko na din sa kanila para may upuan sila dyan sa ano, sa ibaba. And then, inaantay ko lang, may tatlong ano ngayon guys, may tatlong deliver. Hindi, dalawa na lang kasi nandiyan din sofa. Yung sa Yamashiro soap na lang. And then, sa Lash Booster. Ay, hindi. Ano ba yun? Sensya na guys, sinaantok talaga ako. So, tomato serum na lang. Ayun. Nag-order na kasi ako in advance at ano naman, Burmats na naman. Mahaba na naman ang pila sa, ano, sa production. So, yun. Buti tapos na. Na lang inaantay. Ay, tatlo pala. Tatlo pa inaantay ko. Pero yung isa hindi pa nagte-text kung may deliver. Dalawa pa lang nag-confirm na kayo. So, yun lang inaantay ko. Tapos, pupunta rin kami ng bank at magbabayad sa ano, sa noodles. Pasensya guys. Dami kasi tumatakbo sa isip ko. Yung gano'n pala, yung Korean, samyang, Korean noodles. May nakuha na, nahanap na ako na supplier. So, from ano talaga siya, manggagaling talaga siya sa Korea. Kaso, bulk orders guys, ang taas ng ano, ng minimum 50 boxes. Buti na lang, nag-share yung mga online seller. So, kailangan buo yung 50 boxes na minimum. So, ayun, kumuha ko ng 20 boxes sa akin, 10 na red, tapos 10 na ano, 10 na black. Kung sino sa inyo guys ang gusto ha, available, may 20 boxes akong parating in 2 weeks. Ayun, tapos yung ano naman, yung Thailand products naman parating na rin next week. So, ubusan ng pera talaga guys, nakakaloka. Kasi kailangan mag-ipon ng stocks at alam niya na pag December ang hirap mag-restock kasi lang ng mga imported products at na iipit sa customs. So ayun, okay lang na wala tayo masyadong anda basta madaming produktong paninda, pera na din. So ayun lang ang inaantay ko. Ano pa ba? Sa mga deliver sa ay, ano pala, yung nalulungkot naman ako, nakakainis kasi yung sa Glorieta, diba? Akala ko since ano na ako, lagi na akong nagbabazar is okay na yun. Kaso package deal yung sa Trendsetter. Kailangan kasi bago ka, yung sa Glorieta, parang available lang siya for booking if magbubuka ng dalawang, bali tatlo pa ibubuko. So package deal siya, bali 4. Diba? Dalawa sa Eton, tapos isa sa Metro Walk. So sabi ko, gusto kasi nila kapag nagpabuka, cash na agad, diba? Kakainin yung pera, hanggang December pa yun, diba? So sabi ko, baka pwede naman na monthly lang, per bazaar lang. Kasi sabi ko, limited din yung yung pera nga, diba? Kung ibubuhos mo lahat sa renta, paano naman yung capital? So yun ang sabi ko, kung papayag sila na na per bazaar lang,
Kasi last bazaar is binayaran ko 61,000 kaya yun guys for 13 days. Diba ang bigat niya? Isipin nyo kung ano, kung sa 3 days nila guys na bazaar is nasa 29 na. 29,000. So, i-round off na natin na 30,000. So, sabihin natin dun sa tatlo pang bazaar na hinihingi nila para makapagpabuo ako sa sa Green Glorieta is tag 30,000. So 90,000 na yun agad. Plus yung sa sa Glorieta ano yun, 1 week yun, 4-5 times 7. Hindi nga yata 4-5 yun, nakita ko 5,000 per day. 5,000 per day times 7, so 35,000, di ba? So 90,000 plus 35,000, almost 100k na, or abot na nga ng 100k plus na 115k na yata. So, diba, nakakaloka? Although, meron naman sana, kaso, dapat naging ano din sila na, yung mga nagbabasar is limited lang din yung diba, yung pera. Syempre, nagkakapital pa yan, diba? Kailangan din ng capital. So, huwag nilang kainin yung yung capital ng mga, ng mga nagbabasar. So, ayun lang ang pinoint ko naman sa trendsetter. So, let's see kung kung mapagbigyan nila yung request ko. If hindi, okay lang. Kasi may isa pa naman akong bazaar doon sa yung puro call centers sa green, pang green. Nalilito ako sa mga, basta sa Pasig siya guys. So, ayun. Okay lang. Pasig na ba yun? Eastwood. Ayun. So, meron naman din ako doon napabuko na yun, magbabayad na lang din ako doon. Kasi magkano din yung doon, 4-5 per day. So, din yun, 1 week din yun, diba? So, nasa 30 mil mahigit din, 31,500 ata. So, kaloka, diba? Ayun, guys. Kaya medyo hagardo tayo ngayon kasi daming iniisip. Kaya, yun lang. Buti na lang, inuuna ko kasi talaga yung mga product. Kasi importante yung mga product. Yung naman, yung mga renta naman dyan. Meron naman din akong savings. Kaso, ayoko din naman ibuhos lahat. Sa lang, sa renta lang, diba? So, ayun. Hopefully, pagbigyan tayo ng trendsetter kasi lagi naman din akong nagbabasar sa kanila eh. So, ayun lang guys. Sumiyak na si Groot. Alex. Ang hirap na magnegosyo. Dito na yung nauuwi na rin namin. Ayan, bagong bili ni Daddy. Kailangan talaga dala-dalawa yung daw eh. Tapos itong parang kandila na Tapos andyan siya. Ito kaya bakit wala ng tiles? Hindi na inabot ng tiles. Tapos ito. Pasok na tayo ulit. Ito nga, di ko pa nalilinis. So, ang dami pang for yung asawa ko. Plakda, bulagta. Ayan na guys, yung ating living room. Lang, maliit lang. Malaki pala kasi yung sofa. Kala ko pa nung nasa nasa mall pa siya is maliit. So, sakto lang din pala. Ayun, medyo lumiit yung yung space. Wala na tayong, wait lang. Pailawan natin. So, ayan. Naghahanap ako ng ng malalagay dito na parang cabinet. Yung hanggang dito lang din. Yung hindi siya lalagpas sa sa sofa. Para mapagpatungan ko ng pictures namin, ng mga ibang decorations pa. So, dito, ayan, parang na din siya, pinaka-divider na rin siya ng living room and then ng kitchen area. So, ayan pa lang guys. Tapos, sakto lang din yung yung carpet na na size. So, yan. Yan pa lang. Wala pa ako nalalagay sa gitna. Dapat yun eh. Kaso, inaano ni Paknit, umakit siya dito eh. So, speaking of Paknit, susunduin na pala namin siya. Tapos, ito yung nabili ko nun sa Divisoria. Pumunta kami nila mama. So, sakto lang din sa kanya dyan. Pati yung kulay. Medyo nanggupas na nga lang kasi nalabanan ni Sel. So, ayan. Sapinan lang natin dyan. Ito na ulit kami Kartimar guys. Iniwan lang namin si Tonton kanina kasi Artista ako. nag-text bigla yung Anson, sofa nga. So yun, buti naman hindi siya napano dito. Kala ko pag may mga over parking, diba? Baka hila ko. Anyway, balikan na natin si Poknat. Na may tsura ko guys. So naka-shorts lang ako. Ay, nako. Basta andusin ko na. Nakita na kami guys ni Poknat. Kamukha ni Ang dami pasyente. Okay na, kuya?
Natanggalan na? Oo. Okay naman siya. Ang daming tao sa loob. Pero nakita na kami ni Pok na tando siya sa, sa loob na loob. Nakatingin na, no? Sinilip na tayo. So, yung mga sundugo. Kaya balikan natin. Pili na muna tayo ng ano niya, list niya. Oh, sige. Kulungan ba kailangan pa? Hindi na, dakargahin ko na lang siya. Yan, kargahin. Hindi naman niya masyadong ano. Mabilis lang na mamahilom yun. Ayun na, labas na nga si Paklit. Ano ba sa loob ni Paklit? Ano Paklit? Wawa ng bibi ah. Mabilisan mo. Wawa mo na. Sa loob mo na lang siya. Let's go. Uwi na tayo. Check mo yung dumidikit ba? Hindi, layo. Tingnan mo. Oo, nakatingin ako. Loka. Yung layo. Sa likod mo, tingnan mo. Ayun o, ayun o. Ano? Muna po tayo. Pabanti ka daw, sabi ni Manong. Uwi na po kami. Lakas ng ano. Ouch! Aray ko pa. Yung kuko mo, baby. Ginrom din siya, guys. Hindi mo na siya pwede paliguan ng... Hindi nga kita ko. Layo. Layo, dito tama. Hindi. Mamaya pamayaran mo. Op, op, op. Sige pa. Atras pa. Sige pa. Yan si Manong nasa likod mo eh. Ay, nasa harap. Sawi si Paknit. Paano na lang mga lahi ko? Huwag ka na maglahi, loko. It's not gonna happen. Aww. Ay, nako daddy. Dami ko pang gagawin, guys. Magpapaship pa tayo sa ano? Saan? Sa Capex. Saan yun? Yung ano ko, district ko sa Bohol. Ngayon, pupunta tayong Bohol. Hindi, tama. Sa ano? Pa-ship lang natin. Kanan. Yes. Hindi pa makain. Ayaw nga pala, di ko pa kumakain. Kumain ako kanina guys, yung pagdating namin. After, nag-legit pa rin siya. Ay, nagising. Tawa ko naman eh. Nagluto rin sila na sardinas. Ayun lang. Oh, dubidigay ka pa nga eh. Siyempre, kapag. Kabagis. Parang natapos na mga gagawin. Itinerary. Ano yung na naman to? Tinatanong ko kasi siya guys. Ano ibig sabihin? Nakalimutan ko lang actually. Pero alam ko yun eh. Nalimutan ko lang. Yung AM and PM sa mga time, di ba? Yung AM sa morning and PM sa ano? Sa afternoon. Sabi ni daddy yung AM is after meridian. Tapos yung PM is post meridian. Ano? Hindi naman yun eh. Genius ka eh. Ako. Stuck knowledge na lang. Stuck Guys, comment down guys! Kung ano yan? Ay, hindi ko siya i-google na muna. Pagbigyan natin yung mga guys. Pakapaya. Ano? Abnormal to. Ayun, anyway guys. Naligo lang ako tapos punta kami dito sa ano, sa store. Kukunin ko yung ipapaship sa ano, sa Bohol kasi kailangan mahabol yun. At kailangan nung district ko sa Bohol din. Sa Bohol nga. Ayun kasi bago pa ako mag-bazaar sa ano sa gateway is kausap ko na yung kaso hindi natutuloy-tuloy. Buti na lang mabait, naintindihan niya. Ayun, may natin kasi yun eh, may store din siya, 3 ata sa Bohol. So ayun, kailangan niya na daw. Kaya push na ngayon ang pagpa-ship natin. Tapos yung tungkol pala guys sa ano, 'di ba? Nasabi ko kanina yung sa bazaar din yung ano, yung renta. Buti na in-email ko 'di ba yung ano yung tricycle. Buti naman pumayag na ano na full ko yung ano, yung sa gate sa Glorieta, pero yung 3 remaining na ano na bazaar is
ako magde-deposit ako or magda-down ako ng ng 10k per bazaar. So almost nasa nasa 60 to 70 pa rin guys yung kailangan kong bitawan ngayon, di ba? Ang laki. Kailangan talaga pag magbabasar kami pondo kay kasi yung iba talaga tawag doon parang deal, ayun. Kaya buti na lang mabait ako trendsetter. So yun lang. Go pa rin tayo sa matutuloy tayo sa Glorieta guys. See you sa Glorieta. Tingnan ako dito guys ng yung muebles na na kailangan ko para sa likod ng ng sofa. Baka meron dyan. Pa-sale sila. Saan kaya pupunta tong mga to? Or hindi pa nakakapag-park? May pinuntahan, hindi pa yun ang hirap dito guys kapag umalis ka, nakapark ka na. Pag umalis ka, pagbalik mo wala na. Walang paunahan. Ayan sila Mika Galing na kami guys sa Capex. Napadala ko na. Tapos balik kami sa LTO. Andun si Toton, pinark namin sa LTO. Nagpa-schedule na rin kami nung sa card. Kasi sabi ni Dea, pwede na daw magpa-schedule sa card. So ayaw, willing to wait na lang kami hanggang gabi. Total, hanggang gabi din naman daw yung LTO. Sabi nung yung teller. Hinihingal ako Ayan, ito pala yung Salem na compound. Dami tao Bawal dumaan. Harap niya yung tao dito. Bawal dumaan doon tayo. Sorry. Whoops. Sorry. Bawal dumaan ng tao. Ito tayo. Ayun, harap. 8 PM na guys. Nakuha na namin yung yung lisensya namin. Card na siya. Akala ko hindi na kami pipicturean kasi last time pinicturean na kami. Nagano pa ulit. Pinicturean pa kami tapos yung mga biometrics. So, ayun. Colors. Tapos nakasando pa si daddy. Bawal yan, diba? Hindi naman namin expected yan. We're home na guys na Uy, bakit lobat din to? Kaloba. Pinalitan ko na nga yung battery kasi naputol dun sa sa LTO. Anyway, ayun nga, buti may dala siyang may dala si dading t-shirt. So na pag t-shirt siya bilis. Na process na din yung namin yung yung lisensya. So, ayun ang bata, nakaligo na rin. Good night. Si bukas, Teacher's Day daw nila po kasi hanggang 11 lang. Ang regalo ko. Ayun. Yung lang, may yung kagaya ng grade wala ko. Yung Mapaganda. Yung? Paganda. Paganda na. Yung maso. Di mo naman sinabi sa akin kanina, diba? Ilang beses ko ba sasabihin sa'yo, pag may kailangan ka sa school na wala ako, mag-text ka. Andiyan si Tasel mo. Nag-text ako sa'yo kanina. O ano sabi mo? Beyblade mo yung inaano mo, diba? Ay, tapos isihin mo na naman ako kasi umaalis ako. Meron ba dito? Wala na. Nilagay ko na. I don't know. Buti nandiyan pa yung mga paninda ko sa sa bazaar. Doon ka na lang kumuha. Pang niya daw sa teacher niya. Teacher's Day kasi. May Nakakaloka. advisor ko, lalaki. Ano regalo ko sa kanya? Huwag na, lalaki naman pala eh. Ay, pabango. Pabango. Sa advisor ko, pabango. Oo, Sa pabango tayo dyan. mga teachers ko lang. So, Sige na, good day na tayo kasi mamamatay na naman to. Good night guys. See you good tomorrow. night. Mami, sasabihin ako. Sa Lema store namin sa Beyblade. Coming soon daw, sabi No! ni I said, wala muna sa mga ganyan. Mag-aral. Okay. Okay. And then, yun guys. Dito na si Groot. Mamaya pakakawalan yan. Talo pa natin nag-check-in sa hotel eh. May pa black label pa si Mayor. Hindi, mananood kasi guys ng ng baby driver. Ayun. Kalagay mo na si Groot, daddy. Para matulog-tulog na siya. Ayun na si Maggie. Ayan po ang kanyang bed.